Apat ka. Let's go guys, listen to Papa Dudut story. Nationwide. Pinalaman ko ang itawag ninyo sa akin, 35 years old. Naging lolo at lola ko ako dahil bata pa lamang ay hiwalay na ang mga magulang ko. Ayaw po kasi nila lolo at lola sa papa ko dahil galit sila sa kanya. Matapos nitong itanan si mama kung kailan ay patapos na sana siya sa pag-aaral. Dahil sa nangyari ay hindi na nakapagtapos sa college si mama. Ako po
ang naging bunga ng pagtatana na yon ng magulang ko o Papa Dudut. Dahil walang ama, kailangan mag-abroad ni Mama para masuportahan ang pangangailangan ko. Iniwan niya ako sa pangangalaga nila Lolo at Lola dahilan para lumaki akong salan sa pagmamahal ng ama at ina. Okay naman po ang naging pagpapalaki sa akin ng Lolo at Lola ko. Sila ang gumagabay sa akin, nag-alaga at nagmahal. Mga bagay ng mga magulang ko sana ang nagbibigay. At kahit Pokemon, Papa Dudut ay hindi ko pa rin may tatanggi na umaasa pa rin ang mabubuo ang pamilya namin balang araw. Pagkatapos ko ay sinubukan ko mong hanapin si Papa. Kahit na parang imposible na noong mabuo pa ang pamilya namin, ay hindi pa rin nawala sa akin ang pag-asa na baka may balik pa namin ang dati. Matagal bago ko nahanap si Papa. Sa pagtatanong-tanong ko ay natutunan ko kung saan siya nakatira. At agad po akong nagpakilala sa kanya bilang anak niya. Hello. Kasi Daddy, Maya, anong may tutulong ko sa'yo? may tatanong po sana ako sa inyo. Ngayon lang, wala po ba kayong ibang naramdaman nung nakita niyo ako? Ha? Anong ibig mong sabihin? Kung may naramdaman po kayong lukso ng dugo nung nakita niyo ako? Wala naman. Bakit? Magkatubo ba tayo? Ako po si May. Sinong May? Kilala ba kita? Anak po ako ni Leonor, kung naaalala niya pa po siya. Ikaw yung... Ako nga po. Ako po yung anak niyo kay Leonor. Ikaw yung anak ko? Ako nga po. Ako yung batang iniwan at tinalikuran niyo. Nako, kung ikaw man yung anak ko kay Leonor, hindi kita tinilikuran, Iha. Pinaalis ako ng nanay at tatay ni Leonor. Hindi nila ako tinanggap kahit na nagmamahalan kaming dalawa. Hindi kita gustong iwan pero wala kaming laban sa lolo at lola mo. Kaya po umalis kayo. Bata pa ako noon. Hindi pa ako marunong lumaban sa Kumano ka karapatan tan- ko noon. Wala naman ako magagawa eh. Kahit gustuin ko mang manatili. Pero Ha? kaya po ba? Kaya niyo na po ba akong ipaglaban? Hindi ko Hindi mo masasagot pala yan sa ko. Eh, kamusta ka? Hindi mo Nanay, pala ko. kamusta na siya? Matagal na po kami hindi nagkikita ni Mama. Get mo pansit, Nasa Joy? ibang bansa siya ngayon nagtatrabaho. Joy, get mo pansit? Ako po tatanungin Ang ako ano? kung kumusta ako. Lumaki po akong walang magulang. Sorry. Hindi ko po kailangan ng sorry niyo. Kayo po ang kailangan ko pa. Pero hindi yung ganun kadali, anak. Bumalik na po kayo sa amin. Ako makikipag-usap kina Lolo at Lola. Please, iparamdam niyo naman po sa akin kung paano magkaroon ng isang ama. Pasensya na. Gusto ko maintindihan mo. Hindi ko magagawa yung gusto kong nangyari. Bakit po? Wala po ba kayong nararamdaman ni katiting lang na pagmamahal sa akin? Sa akin na sarili ko naman niyo? May pamilya na ako, May. May asawa na ako. May mga anak na ako. Ano ngayon? Anak niyo rin naman po ako ah. Ayokong masira ang pamilya ko kapag nalaman nila may anak ako sa labas. Ako? Ako pa yung anak sa labas ngayon? Ako ang panganay niyo pa? Simula nung tinanggalan nila ako ng karapatan sa'yo, kinalimutan ko na rin na may anak ako. Grabe. Ano pong akala niyo sa akin? Tuta na basta-basta niyo na lang iiwan sa kung saan. Hindi ko kasalanan na ganitong kinalabasan nating dalawa. Huwag akong sisihin mo. Sisihin mo ang lolo at lola mo. Dahil sila ang dahilan kung bakit pinapagkalitan ng pamay. Binibigyan ko na po kayo ng chance para magpakama sa akin. Marami pa po tayong oras. Pwede naman po kayo pumawili. Pasensya ka na talaga. Pero mas pipiliin ko ang pamilya ko kaysa sa'yo. Ah! Sana maintindihan mo ko. Tahimik na ang buhay ko. Huwag ka namang gulo. Wala ka na kailangan. Aalis na ako. Ah, sandali!
simula ng araw na yun, ay hindi na ako muling hinarap ni Papa. Hindi ko alam kung dahil ba walang magulang na gumagabay sa akin, o kaya katulad nila ay maaga na akong nagkaroon ng pamilya. Ang boyfriend kong si Ken ang naging kagabay ko sa mga problemang dumarating sa buhay ko. Tuwing malungkot ako ay siyang nagpapasaya sa akin. Nagsumpong ka matumbalang data ah. Naming dalawa, nakabuo kami ng bata. Pinanindigan naman po niya ako, Papa Dudu. Kung magkaanak ako ay tumira ko sa kanila, kaso sa pagtira ko sa kanilang pamamahay ay Kumay ka dito, doon na ingatan man nga rumordatan ni nahilig siya sa pag-inom ng alak kasama ang barkada niya. Tingnan mo. Nainom din siya sa sugat. Sabang. Tuwing pinapagalitan ko si Ken dahil sa kanyang bisyo ay may eksena kaagad ng biyanang ko para kampihan siya. May tuturing ko kung impyerno ang naging buhay ko sa bahay nila Ken. Pero dahil mahal ko siya ay tinis ko ang lahat, Papa Dudut, kahit araw-araw akong binubungangaan ng nanay ni Ken, ay tinigil ko lamang ang lahat ng sama ng loob ko. Pinamukha sa akin ang biyanang ko na kahit may anak na kami ni Ken, ay wala pa rin akong karapatan sa kanya dahil hindi naman kami kasal. Ang malala pa ay kinukonsinti pa ng biyanang ko ang mga maling ginagawa ng anak niya. Imbes na tulungan ako sa pag-aalaga ng anak, ay puro barkada lang ang inatupag ni Ken. Nagbubuhay binata pa rin siya kahit na kung tutusin ay isa na siyang ama. Matapos ang ilang taon ay nagkaroon ulit kami ng anak ni Ken, Papa Dudu. Sa mga araw yun ay akala ko ay magbabago na siya. Pero mas lumala pa ang ugali nito. Kahit nasasaktan na ako noon ng nanay niya, ay wala man lang pakialam si Ken. Deserve ko raw lahat ng yun dahil masyado raw akong pakialamera. Papa Dudut, dumating yung araw na hindi ko na kinaya ang lahat. Dala ang dalawa kong anak ay nagkasabalutang kami sa mamamahay nila Ken matapos malagay sa pagkaib ang buhay ko sa loob ng kanilang mamamahay. Hoy, May! Ang sarap ng buhay ah! Yung mga anak mo wala pang pananghalian tapos ikaw na kasi nagtitigalan dyan? Ano, buhay prinsesa? Nagpahinga lang po ako saglit. Nagtatapos ko lang kasi laban yung mga bedsheet tsaka yung mga damit niya po. Kanina ka pang alas 6 naglalaba. Ngayon ka lang natapos? O baka naman pinapagalan mo lang talaga mga galaw mo para makaiwas ka sa mga gawain bahay dito. Hindi naman po. Madami lang po akong nilaban. Masyado po kasing malalaki yung mga damit niyo na pinalaban niyo eh. Ano gusto mong sabihin? Pinapalabas mo bang mataba ako? Ganon? Hindi po. Magapit Kung ayaw mo maglaba, sabihin mo lang. Hindi yung nag-iinsulto ka pa dyan. Kaya mo laban mga damit ko. Oo. Oh, ano bang inuupo mo dyan? Maghanda ka na ng pananghalian? Anong hinihintay mo? Pasko? Ito na po, magluluto na. Ay, wala pa po pala tayong bigas. Naisain ko na yung huli kaninang umaga. Ano ka ba naman, May? Bakit di mo lang sinabi? Ngayon ko lang po naalala eh. O anong gagawin mo ngayon? Eh di bumili ka ng bigas? Lahat na lang ba sasabihin ko kung anong gagawin?
Kay Bikusan. Ha? Ano akong tinatarayan? Wala kang boto. Sabi ko po, gusto ko yun sa pagiging boto ng bumanga mo. Kaya ko na po ako kung gusto nyo. Ganito pa rin naman kayo sa akin eh. Patayin nyo na ako. Kay Bikusan kayo. Kuhanin ko yung hamon mo. Ulam, butter shrimp.